Okay guys, no? This is DJ Torres of Motomotopinas at ngayon ay mag-unbox tayo itong order natin na to. Share ko lang sa inyo yung insights ko, no, sa pag-order nito. So ito na yung package, no? Galing siya ng Hong Kong. Order tayo sa kanilang website, no? Then yun nga pala, supposed to be free shipping to, pero meron tayong gantong binayaran upon delivery. So sa ano na to, PhilPost, no, siguro. And unbox natin, pakita ko sa inyo yung mga in-order natin from Quadlock, no. So pakita ko sa inyo. Papel. At yan. So yan yung quadlock universal adapter, tapos yung vibration dampener, at yung ating motorcycle handlebar mount. So tatlo, no. Discuss ko muna sa inyo kung ba't sa quadlock tayo bumili, hindi sa local, kasi medyo thrifty, or doon tayo sa medyo makakamura tayo. So ito, bigay ko sa inyo yung breakdown. Ito, makita nyo itong universal adapter na to. Ito yung price comparison niya, no. So nga pala guys, ito website lahat in order, free shipping siya. Yun lang yung binayaran natin itong sa PhilPost na to nung dumating, yan lang. Free shipping, then SRP siya, no, ni Quadlock nakuha. Tapos since sa website, kinuha natin yung kanilang less 10% na discount code, no. Kung sa website ka bumili, pwede kang humingi ng 10% discount, sa totoo lang. So ito yung price comparison. Universal adapter, simulan natin. Yung dollar rate dito guys, ang ginawa ko na lang reference is $1 is to 50 pesos rate, for reference lang natin, since ano naman yan, nagiging 48, 49, 50, ganun yung dollar to peso rate. So umpisa natin sa universal adapter, yan, $14.95, no, yung price niya sa website. So convert natin sa peso, so ayan, convert natin sa peso for 74.5. Sa market, local market, no, na lowest price nakita natin sa isang online selling platform, 870, no, lowest price guaranteed na yon. Tapos sa website, ayan, 747.5 lang, no. Tapos itong handlebar mount, sa website is $49.95, converted to peso by 50, no, to 2,497. Ang nakita nating lowest price sa online selling platform is 2,750, no. Tapos ito naman yung vibration dampener, no, ito yun, nakuha lang natin yan ng ayan, 997.5. Nakita nating lowest price dun sa online selling platform is 1,475. So pag-aralan natin sa total, ito yan. Pag umorder kayo sa website, magto-total yan ng $84.85. Free shipping yon. So converted to peso, nasa 4,242.5. Then less natin yung 10% na binibigay ni Quadlock, no. So ma-order mo lang yan ng amount na 3,818.25, no. So nakasave ka ng 424 pag sa website ka bumili, no. Tapos free shipping, ito lang siguro babayaran mo yung certificate of mailing ni PhilPost upon delivery. Tapos pag sa local market ka naman bumili, no, sa online selling platform na nakikita natin madalas, pag itong set na rin na to, itong tatlo na to binili mo, aabutin ka ng 5,095 plus shipping fees, no. So may mga shipping fee yun, depende ka na lang kung sa Luzon, Visayas or Mindanao ka, no.
So yun. And ito nga pala guys, in order namin, order date ayan June 20, tapos dumating siya noong July 1 lang, no? So mga roughly 10 days siguro yung delivery date ng sa main ka umorder, no, sa website. So ganon. Tapos ang payment method lang pala doon sa online, no, is through credit card or PayPal. Kung may PayPal ka, mas okay, no? Or pwede naman yon kung may Union Bank ka, lagyan mo ng laman yung PayPal account mo, then gamitin mo yung PayPal account mo para bayaran yung order mo sa website. Kasi laking savings niyan guys. So tingnan mo yung price comparison from 3.8, no, to 5K, to halos ano rin yun, 1,000 peso na discount yung makukuha mo. So yung next vlog na lang natin dito is i-install natin to sa ating ADB 150 kasi magandang product kasi talaga to, no, lalong lalo na pag ilalagay mo sa motor. So ayan, makikita nyo, design in Australia. So Australia made tong mga to originally, pero recently siguro dahil kailangan rin ng mas mababang production cost, is yung iba nito ay ginagawa sa China. So ganun naman ang madalas na ginagawa ng mga kumpanya. So unbox ko na lang din isa-isa, pakita ko sa inyo. So ito yung set ng sa handlebar mount. So ayan na siya, no, yung dalawang plastic na i-clack clamp mo para hindi ma-damage yung handlebar mo. Para siyang rubber to plastic na rubber to plastic na material. So meron siyang para sa 22mm ito, at meron siyang para sa 28mm ito naman yon. Then may kasama siyang Allen wrench, tapos yung mismong handlebar, then yung dito kung saan imamount na yung phone na may universal adapter. Then meron siyang free stickers, and siguro manual na to, no? Yan, may mga direction siya paano i-install, no? So ayan, next naman is yung motorcycle vibration dampener. So kumuha na din ako nito since yung motor natin is ADV, no? And most likely talagang yung ADV is pwede nating magagamit sa medyo semi off-road, no? So ayan, meron naman siyang manual na naman, siguro manual, hindi yan nawawala. Tapos Allen wrench, ayan. So yun lang talaga siya, ayan, oh. Maganda to kasi okay na din para yung phone natin kahit papano, no, kahit malubak yung daan talaga, is malalaman nating safe pa din siya dahil yan sa vibration dampener. And yun nga, last is yung ating universal adapter, dahil yung phone natin is hindi iPhone. Madalas kasi Samsung and iPhone yung mga phone na supported ni quadlock, no? So buksan natin, manual, tapos ito na siya, nakaano lang siya. So ayan, yung itsura niya. Hopefully original na 3M tape to, kaya talagang solid ang build nito. Tapos meron pa siyang, ayan, yung pre-alcohol prep pad, no, para pag i-install mo na to dun sa cellphone case mo, no? So maganda, sa case mo lang to i-install. So balik na muna natin. So ayan guys, no, sana nagka-idea kayo, at saka kung balak nyo umorder nito, sana nabigyan ko kayo ng idea, no? And pengin na lang sana siguro ako ng like or share and subscribe na lang po, no, sa channel natin. Actually malapit na tayong kumita sa YouTube, no? So parang ito na lang yung fruit natin, no? Yung fruit of labor natin sa ating YouTube, which is hindi naman natin actually siya kinakareer, paano, parang pastime na nga lang natin. So ayun guys, maraming salamat. Sana supportahan niyo yung aking YouTube channel.
Oops, nalaglag. And salamat sa lahat ng nandyan pa din, no? Thank you guys, no? Thank you very much.